Saan ang lisensya nyo? Wala ako lisensya eh. Ibigan nyo ngayon na. Uy, paralisto ko kayo. Yung helmet nyo. Yung helmet, nandito naman ang helmet namin. Bakit mo nilagay sa mukha? Ano ba yan? Kalokohan. Sige. Ito talaga ang style sa amin. Pag helmet dito ilagay. Ganyan talaga ang buhay. Ano klase yan? Sige. Kasi ito na lang kayo magpaliwanag. Welcome to Katiris. Ito po ang bahay ko. Welcome to the magnificent town of Anda, the one of the most tourist spot of Bohol. Once again, this is Emilia Argente Trillo. Napunta kayo dito at Dari tanaw. enjoy sa aming Dari tanaw. magandang tanawin dito sa municipality. Ako po ay nang-engganyo sa inyong lahat na magpunta kayo dito at magsaya kung saan man kayo lupalok ng munisipalidad ng Anda. Halina kayo at magsaya sa aming bayan ng Anda. Ano bang nangyari sa iyo? Ano nangyari sa mukha mo? Noon, maganda pa mukha. Pero ngayon, ano to, Bon eh? Bakit nagganito ka? Ano pa problema mo? Bon eh naman to. Binigay ko ang lahat. Ano pa bang kulang? Hindi pa ba sapat yon? Pwes, kung ganyan ka, tingnan lang natin bukas o mamaya kung buhay ka pa. Sipa. Dahil ilibing kita ng buhay. Ah, bakit? At sino ka naman parisin mo dito? Malis ka! Hoy, ikaw ha? Demojita ka talaga. Alam mo ba kung sino ako? Hayop ka! Wala karapatan na palisin mo ako dito. Malis ka! Walang lugar ang basura dito. Tandaan mo yan. Mas basura ka! Mukha mo pa lang. Mukha ng basura. Kita. Ano pa bang kulang? Hindi pa ba sapat yun? Ano ba? Bakit sa lahat ako pa talaga? Naiinis na ako. Sobrang alala kita. Minahal kita na totoo. Minahal kita na tunay kong mahal. Bakit ako pa? Don't you di? Ikaw na ba yan? Sobrang alala kita. Saan ka ba nanggaling? Sobrang alala ko sa'yo. Diyon din naman, huwag mo na ako pahirapan. Alam mong mahal kita. Chundi. Chupapilita ito pa. Watch out. Chupapi later. Ako si Emilia Argente, ang pinakabagsik sa lahat. Lalabas na ako sa pelikula. Subscribe na kayo sa YouTube channel namin. Lintik lang ang walang kante. Ako ang kontrabida. Tunghayan nyo ang pagbabalik ko. Ako ay isang diwata ng galing sa langit. Bumagsak sa lupa at nandito na ngayon. Ako ang diwata na nanggaling sa langit, bumagsak sa lupa, at eto. Mapati ka! Estoryahe! Gusto na ko mabalik ng duha! Suluha! Gigo, mapati ka! Estoryahe! Gusto na ko mabalik ng duha! Suluha! Sino ba to? Daya! Ting! Ang bato! Daya!
Ding! Ang bato! Aray!